So mga beli, makulay na buhay. So nasa Baliwag Public Market tayo. Pipick up lang tayo ng karne kay Mark. So may catering service tayo dito sa Candaba. Kita Normita, Salvador. Mga beli, nasa Baliwag Public Market tayo. So binisita ko yung mga bata kahapon. So kaya dito na ako namili. Pandesal. So yun mga beli, oh. So mga beli, pick up tayo kay Mark. So si Mark kasi ang contact ko naman dito pag namimili ako. So may message lang natin sa kanya, siya na bahala. So mga beli, laki na ng binago na itong ano, palengke ng Baliwag. Mga beli, 5 tayo lang naman lulutuin natin doon. Tapos may mga paluto. Nasa ba pwesto ni Mike? Oloy. Morning po. Karne ng baboy, ganda ng atay, oh. Pang bachoy. Marky boy, basta. Yung atay ko, kompleto. Sige. Okay, mamimili muna ako. Oh, shoutout mo na. Ang tagal hindi lumabas ang vlog ko si Mark. Ay, bili lang tayong ipon. Ipon, ang request kasi doon sa ano natin, ipon. 1 kilong ipon. Naibioli. Morning, Ohio, Gozaimasu. 1 kilong ipon lang. Pag naligaw ako ng Pampanga, pupunta ako sa restaurant. Oh, Friday, Sasabik ako. Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday. Oh, 3 araw lang yan. Pupuntahan kita rin. Basta naman sinabi mo, Kabeli, alam mo naman. Magkano ipon? 1 kilo lang, pasasahog ko lang. Lalaki ito. 500 to, 480 na lang. Ayan, 1 kilo lang. Balikan ko, ah. Yan lang ang bibiling ko. Yes, Kabeli. Oh, shoutout mo na si Kumarin Jolly mo. Shoutout sa best friend kong taga London. London. Sa anak kong nasa Japan, sa mga apo ko. I miss you. Belated happy birthday kay Mari. Jolly? Mari Sanchez. Okay, thank you. Sauce. Sa ano mo na? Opo, sa ano? Ay, mabili, ikot ko muna kayo dito. Tambakol. So hindi na tayo magtatanong ng presyo, hindi naman tayo bibili. So mabili, ipon lang yung binili natin. Nagpa-vlog lang ako. Para naman makita yung palengke uli natin. Ano yan, bossing? Pink salmon. Magkano kilo niyan? 900 kilo. Mura na, ano? Sashimi, ano? So mabili 900 yung pink salmon. Ay, thank you po. Nagkaiwalay din kayo ni Nanay Bioli, ah. Thank you. What's up, Kabeli? Hey, what's up, idol? Morning, mga Kabeli. Ano order, ah? Ikot ako.
Pwede kilala tayo rito dahil marami tayong naging sugi dito. Kaya mga pwede kung pupunta lang kayo, medyo ingat lang tayo dahil yan, palengke to, medyo basa yung flooring. Pero hindi naman madulas. Yun o. Oh, DJ, balita. Kumusta ka, Benny? Ano balita? Okay naman, boss. Gumaganda yung pwesto natin Baliwag City. Hindi na tayo. Oo nga, ano. Medyo maluwag na ngayon. Oo, di kagaya dati, medyo masikip. Medyo maluwag na. Okay. Malinis na. Thank you. Sige po. Yan. Okay mga belly, isang vlogger din po yun, si DJ Dre. Ay, basta po. Sa mga belly, tapos dry food, dry fish dito sa area na to. Kuya Rod. Okay, may sounds doon. Bawal tayo doon. Okay, kuhanin na natin. Binila natin kay Nanay Bioli. Nanay Bioli, yan muna. Ano yan? Sa misis na. Karelyeno. Sige, kama niya si Bioli. Okay, thank you. Miss daw ano kayo. Pambalentine si Nanay Bioli kako. Love. Tawag ka lang pag papasyal ka sa restaurant. Maganda, kantong-kanto pa eh. Maganda na yung pwesto, maganda pa yung nagtitinda. Belly talaga ito, super. Thank you. Bolero. Bolero daw tayo. Okay, mga Belly, balikan natin si Mark. Baka. Morning ate. Kakatuwa yung palengke ng Baliwag, ano. Ang laki ng improvement. Mark, palagay mo na ako, Mark. Mamimili lang akong ano. Eh mga Belly, bili lang tayo ng gulay. Shoutout po kay Kuya. Ano name niyo ba? Vic. Ayan, Kuya Vic. Shoutout sa. Thank you po. Victor ng ano? Victor. Nagkakarni ka rin dito? Inspector ng karne dito sa bayan ng Baliwag. Yan. Shoutout po. Thank you po. Una na po. Hey, gulay. Wala akong baka ngayon. Kaway-kaway na muna. Dito sa area. Ay wala akong baka ngayon. Sa susunod. Okay mga Belly, mga sugi natin sa karne. Sa baka naman yon. Dito sa amin mga Belly, mahal yung ano, dila saka buntot. Kaya pag nakakita ako sa ibang lugar na mura yung dila or buntot, bumibili na tayo. Dito medyo ano rito yung gulay. Doon sa labas doon, yung bagsakan ng gulay, doon mura. Morning po. Ayan, so dito yung gulayan mga Belly. Sa area na to. Walang bumibili dito ah. Lagi ng palengke ng Baliwag na.
So yun mga belly, pwede na tayo rito. Bossing sa'yo ba to? Opo, ngayon na lang sa'yo. Pwede ba mangutang ng gantong oras? Hindi. So okay ko dito. Joke lang, joke lang. Ano, so okay mga belly, bili lang tayong gulay. Magkano yung broccoli? 60 lang boss, mura ngayon. Oy, mura na ngayon ng broccoli mga belly. Coli, ganun din. Opo, kumuha lang. Mga pogi pa yung mga ano. Alin? gulay. Mga pogi ba? So time check tayo sa 6 ng umaga. So mga belly, 60 pesos ang kilo ng broccoli saka ng coli. Okay, papalista ko lang kay pare yung ano, kailangan natin. Sige lang po. Ano po yung kailangan natin? Ilang prato? Ay, mga belly, okay na yung gulay natin. Napalista na natin. And then, ano na lang. Yung almasal. Eh, may sounds. Tol, bili lang ako, tol. So sa area na to mga belly, dito yung bagsakan ng gulay. Dati ito yung nasa daan eh. So linagay nila rito sa loob. Nakabili ka na. Pero may gulay pa rin doon sa loob, sa mismong palengke. Pero ganun ka ba po? Ang ganda niya mga belly. Tapos may parking na sa taas. Yeah, belly, busy si Brad. So ito na yung sa atin. Nakagayak na yung sa atin mga belly. So magkikita na lang kami na yan, ha? Magkikita na lang kami ng mga kabeli kung saan yung event natin. So sila yung linutuan natin sa piyestahan sa Candaba nakaraan. Yeah, ayan, kita-kita tayo doon mga belly. Pipikapin ko lang yung karne kay Mark tapos diretso na tayo. So mga belly, okay na, nakapick up na tayong gulay. So yung kaya na lang, kay Mark na lang. Sige po, diretso lang po. Si Marco. Wala ba trolley dyan? Trolley. Sige, ano, ako na po mag-atin. Eh di, rin magkatid sa akin eh. Lagay ako na mag-atin sa inyo dito. Ha? Ako na mag-atin. Ay, lagay mo na lang dyan. Ay, mabili, si Mark. So, ihatid tayo sa parking, mabili. Okay, thank you. Kita-kita tayo doon. Okay, mabili. Biyahin na tayo. Naihatid na tayo ni Mark dito sa kotse. Yun na. Dito na tayo. 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know what to Yung stop bahay responsible ni gaming Tita and Normita. Bianca, may gusto ka raw i-contest sa akin. Yes, kuya. Last week, gumamit ako ng... Kasi ano yan? Karata. So mga beli, nandito na tayo sa birthday yan. Na napakabonggang birthday yan. Yun o, nagluluto ng kari-karing lengua. Hey, mga beli, simula tayo ng gulay. Bagsak na babay. So mga beli, malakas ang naka-live ha? Mo, bagsak. Yun! Happy birthday po mga kabeli! Sa mga beli, nauna sila sa akin dahil ako dumiretso po ako ng palengke. Namili ko ako ng kailangan natin. So yun, minuto. Yung pasisig natin na palambutan na. Anong oras kayo dumating? Mga 5, 6 na? 6 5.
5 kayo umalis doon eh. Hindi, 4:30. Nakatingin ako sa CCTV. 4:35, 4:30 pala yun. Dilim pa, dito na kami. Ikaw, oras na lang, dinadaya mo pa ako balot eh. Hindi na, 4:30 no? Okay mga belly, 5:30 nandito sila. So yan, nag-ano tayo. Ayan o, si Kapitan, anong balita Kapitan? Okay lang po mga kabeli. Good morning po. Kamusta ang birthday? Masaya po. Gano'n ka? Masaya. May take 2 pa daw yun eh. Wala na. Okay mga belly, nagagayak lang kami. So may paalmusal si tita sa amin. So, almusal mo na kaya. Okay, yung mga atay, Mari, atay, ano yan panset, sisig, chapsuy. Matinding handaan to mga belly, daming paluto. So may baka, yung baka, yung balat po ng baka, so pinapaluto sa atin. Tapos ay may lengua doon. Kalyos, magluluto tayo ng kalyos ngayon. Thank you. Yeah, Belly. Oh, sir. Oh. May viewers tayo mga Belly si sir. Yan. Shoutout ka na, sir. Shoutout sa kasama ko si Maricel Santi. Kayo po yung nag-ayos ng ano. Oh, promote mo na, sir. Ano lang eh. Yun, so yung right dito lang sa Davao. Nag-ano siya mga Belly, nag-aayos ng yan. Mga event. Papapicture ka ako sa inyo lahat naman. Sige. Thank you. Ayun, ayos ni sir. Ang ganda oh. Tita Nora at 59. Very busy na rin dito. Yan, may sariling tagaluto sila tita, taga-asigas. Hello po. Hello! Beli oh. Bakbaka na. Hello po. Igwapo naman ang nag-go. Beli, busy na dito. Well mga belly, umpisa na ang laban. So isang matinding labanan dito sa kusina to. Dahil birthday po. Yan, happy birthday kay tita Nora, Nora. 59 years old. 59. 59. Ha? 59. 59 years old. So mga belly dito, meron tayo 5 putahe. Plus, maraming papaluto po sa atin si tita. Beli, nagpapalambot na ng gulay para sa menudo, pork menudo. So, tawag si Buyas. Gigisa na. Okay, dito mga belly, magluluto tayo ng lengua. Yan, bali paluto lang po yan. Lengua. So, dila ng baka. Bawang sibuyas. So, dito palalambutin muna natin ito mga belly. So, yung minuto natin, ginawa na nila Jeffoy kanina, pinalambot na yun. So, kumbaga, diretso na lang tayo dito. Dito mga belis, kuya, ayan o. Nag-iiyaw na. Para saan niya, kuya? Ano luto? Kapukan. Ano yan? Kambing. Kambing na. Ayos, masarap yan mga beli, kapukan. Ano yung dilanan? Baka mga beli. So, ito mga belly, sila yung nagpalambot na ito. Ng baka na to. Ito na yung mag-final, no? Pagka tayo lang ang tagaluto. Finalist ka pala. Palambot na yan. Dito tayo, Tras. Isa na to, isa. Wala yung saboy niyo tayo. Okay. Saboy yung baka. Okay mga belly, bawang sibuyas. Bawang. Buyas.
So ito mga beli, wala yung pinagpakuluan ng baka natin. So kaya gagawa tayo ng sarili nating sauce dito. Yan na. Parin ka rito magluto. Black pepper. Campbell, mga belly. Ang gunting to. So ito yung literal na birthday yan sa barrio mga beli. Eh boy, lagyan mo. Desal cream, dalawa. So ito yung pinagpakuluan ng baka natin. Ayan, nasa cream, dalawa, mga belly. Fresh milk. Okay mga beli, yan lang natin kumuluto. Bigyan ng cubes dito tayo. So dito mga beli, gumamit tayo ng butter. Yan, bawang, sibuyas, okay na. Karne na yan, mga belly. Pork, minuto. Ano mo? So mga beli, ito, tig to 10 kilos yung lulutuin natin yung sa atin lang. Tapay, managigyan. Puluan. Okay, so ito yung pinagpakuluan natin. Lagyan na alam. Ay, ganun. Black pepper. Tomato sauce. Tomato sauce, mga belly. Black pepper. Okay, laurel. Laurel. Konting toyo. Okay na. Ano pa, Chris? Yung pasas, tsaka green peas, mga belly. Pasas po, ilagay. Yun, green peas po. Anong tawag dito, Chris? Pasas sa Tagalog. Ano po yan, mga belly, sa English? Yatan lang ganda. Ano, green peas ulit. Okay, tubig. Big 2. So dito mga beri, pangalawang setup na natin dito. Boy namin tayo. Okay mga beri, yan lang natin kumukulo itong dalawa na to. Tapos balikan na lang natin. Thank you. Okay mga beli at dog para sa Kaldereta. minuto. Yo, kaldereta, minuto. Wow. Okay mga beli dito, lengua po to. Ito yung dila ng baka. Yun, no? Papalapot po yun. Yan, ito. Okay mga beli, lalaputan na natin to para may tabi na to. Lam sandok. Mapula yan. Kulang sa tubig.
Okay, Mabeli, titikman na natin. Yan po, titikman mo na. Ano natin Okay. makabili? Sa Mabeli ako, sa minuto ako. Na naman na. Ano pa lang ano? Ano? Gatas. Kulang sa gatas, boy. Ibig sabihin kulang sa linamnan. Pero yung minuto natin, Mabeli. Sige, lagyan mo. Yung minuto natin, Mabeli, parating kulang sa... Toyo. Toyo. Alat. Madam. Happy birthday po. Happy Yes, birthday, right Tita on. Nora. 59 years old. Okay, Mabeli, okay na to. So, yung minuto natin, ito na. Ayun na, pag-start na para si Kuya Jeff po So isa. yung mga kabili, ito yung ating Ganda oh. Okay, Mabeli, maya-maya, Adam. Payahan muna natin magbaba yung ano. tama. Yung tama. Malakas ang tama, mga belly. Okay, Mabeli, okay na itong ating lengua. So, start na tayo sa panibagong menu natin. So, minuto, pinapababa na lang daw yung tama, sabi ni Jepoy. Ayos. Ano, tama, malakas tama. Ako mo siya natin. Di ba? Nagiyaw ako ng kambing. Ano ba, di ba, kapukan? Kapukan mamaya. Papakin mo happy birthday si ate. Happy birthday, Ate Nora! Happy anniversary ko yung totek, Ate Nora! Sa bagsa, tita, sa bagsa. Happy birthday, Ate Nora! Happy anniversary! Kuya Totek, kayong Kuya Ate Nora! Okay, mga tip. Dating din gua, mga belly. Sarap. Ay, mga belly. Nakaluto na, lengua. Wait lang no. Bango na. Diba na? Kanaman na. Kabili, minuto tayo. Yan kita pa ba? Dito. Doon. Nasingkit. Kasya. Cordon bleu, mga belly. Diba pakita natin yung bagong haircut natin, Tor? Iyan ah. May talan malapad. Bagong haircut niyan, Tor. Gulay pa rin, Abeli, maraming gulay. Chapsuy, pansit. Na, Abeli, pansit na. Okay, Mabeli, ano na tayo? Pansit. So, Tay Balunan lang po yung request dito para sa ating pansit. Saka ito, hipon. Na, Abeli, nagigisa na para sa pansit. Tama. Yun, atay, balon. Tay Balunan.
balunan lang para sa pansit. So, 4 na kilo pansit. Lagyan natin ang extra sauce para may lasa na to. Hey, kapsoy. Lagyan ako to. Wala mo yung cake ko yun. Data kapag-gulyo. Ipon, ulit. Para sa chapsuy. Boleh, susunod. Yun, sayote. Baggy beans, carrots. Yun, chicharo, cauliflower. May mga beli gulay. Yun, carrots. Baggy beans. Mr. Cube. Okay mga beli, ito lalagyan natin ng topo. So piprituin yung topo, tapis lang dito yan. Yan, lagyan ng oyster. Kinchay. Chichay. Dito, tres. Chichay din. Okay mga beli, time check tayo. Alas 8 na ng umaga. So, Sabay-sabay na yan. yung corn. Natin natin sa nila. Okay mga beli, hintayin lang natin malanta na. Tapos kukuha lang tayo pang-topping natin sa pansit. Tapos, sorry na to. Sabo. Yung black pepper. Black pepper din dito. Sige, banak. Wait, kaya rin taran dito pero. For seasoning. Chicken powder. Kasabog. Chicken roll. Okay. Kumabili ito yung pinagpakuluan na. Ng pasisig. Baboy, mabel. Okay mga belly, nagwawala na si Mori doon. Red bell. Red bell. Wala. Na, Beli. Kuha lang ng patapigs para sa pansit. Mga belly, 4 na kilo to. Okay, tubig. Patogo. Dito pinapakuluan po ng baboy. Yan lagay. Dito ako dito. Okay, shrimp cubes. Tatlo. Shrimp cubes, tatlo. Okay, nor seasoning. Chicken. Chicken powder.
asukal. Oyster sauce. So ito, pakukuluan muna natin to bago natin ilagay yung bihon natin. Okay tayo. Ito kami. Red Bell mga Beli. Mga pwede. Yung topo kailangan na-prito talaga yun. Hindi pwedeng hindi pipritohin yan. Dahil pag minix natin dito, matutulog lang pa yung topo natin. Anak ng topo, Anton, o. Magsapan. Saan magsapan? Para na kuryente lang si Anton. Dami yung bihon mo doon. Okay mga pwede, kumukulo na to. Ayan, lalagay na yung bihon mga Beli. Tapos dito na tokwa. Tokwa ni Larry Boy. Anak ng Anton, o. Tingin pang tubig. Ayan, napatagin na yan mga Beli. So mga beli, pag ito, kulang pa sa ano to, kulang pa sa tubig. So magdadagdag tayong tubig. Tututo ka. Hindi, ito lang. Kapit naman. Kapya. Mori! Yan o. Ah, takap. Huwag mo na mga Beli. Okay mga beli, ito na yung ano. Tapos ito eh. Okay. So titikman muna natin bago natin laputan to. Tapos lalagay na natin yung ibang gulay dito. Kompleto na to, yung tengan tagay. Hindi ko alam kung meron o wala. Meron. Okay, hayaan muna natin kumulo sa mga beli. Mga Beli, mag-Charles Kuya Dam mag-prito ng. Prito yan Kuya Dam. Yan. Pulled out ng manok mga Beli. Sarap niyan. Oh, soy. Ay ni soy oh. Oh, soy ko. Sabaya, kanan. Life and press. Ito na lang gamit. Hindi, mamaya yung press. Pagkama na dito. Diba ko, nakakalagay pa. Nangangamoy na. Hey! Tutok mga Beli. Para sa Tura. Yung mga beli, ito, tapsoin lang namin ang pag dito. Tapos, minix natin ito. Yaman. Nyaman oh. Yaman, oh. Sura pala mga Beli. Tapos masarap na suka. Pero patay. Gagawa na lang. Paslap. Malang. Okay mga beli, titikman natin itong ano, pansit. Kulang sa tubig pa taga. Tubig. So mga beli, makikita nyo naman sa pansit, pag medyo parang ano pa yung ibla ng pansit natin, kulang pa sa tubig to. Kumbaga sa kanin, kulang pa sa inin. Matabang. For seasoning, sige, lagyan mo Sige, kami. bagay ba? Patamig siya. Diyan na. Diyan. Okay mga beli, loper lang to, pero okay nila sa nito. Thank you.
Di ba hindi naman, soy? Alilo. Manyaman na rin ni soy. Tawag ka na rin daan. Wala, di pa rin na mo. Ito, ginawa ni Paras lang. Okay, yung anak ni? Anak ni? Tokwa. Tingnan taga, please. Si Mabel, titikman na natin. Hinihintay ko lang yung tengan daga para may final na natin to. Yun, adjust na mati. Bugam. Oy, lagay. Tengan daga, Mabel. Okay, pagpalapot. Si Mabel, konti na lang to, broccoli. Broccoli. Tama ka. Tapos Mabel, lulutuin na lang natin yung mga paluto ni tita. Yung paluto ay yung... So may balat ng baka doon, di ko alam kung ano luto gagawin natin. Hintayin lang natin kung signal nila. Sige, Banat, go! Sige, Banat, Mabel. Banat, pollo. Alright. So Mabel, okay na ito, napag-adjust na ako ng lasa rito. Thank you. Pachit. Aja boy, pachit. Gago. Pancit ni Anton. Tanto pa ba? Terus será Hoy, kinobra ni 500 ken. Eh, kuya naman. Ikaw masikla. So Mabel, okay na yung chop suey sa pansit natin habang nasusunog yung pork barbecue na natin. Hindi, full dewot. Pundeot yan, yung puwet ng baboy. Ay, bana. Yung mga beli, mag-iwan na tayo ng uling. Abeli, mag-iyaw si Kuya Tam. Ito yung iyaw niya. Chicken, barbecue, and sisig. Yan, dalawa na yan, Abeli. Dalawa na yung nag-iyaw. Dar, sa baksa. Tayo, Andot, papatig doon na ba rin? Andot, doon gagyan, kaya tayo ng ray. Yan ang sakit. Sige ka, Andot. Ano yung mga madami ang ating tali? Tali. Ano mo ko? Sige. Yain mo. Kanita mo, okay papaukin na lang, kaya di ka. Sabi ka. Hindi ka tatakot siya pang mati. Ano po yung chop suey, mga kabeli? Chop, suy. Tingit. Sige, tingit. Yung mamaya ko ah. Very sa mga nagsasabi hindi bumabagsak si Kuya Tam, ano? May sariling version. So mga beli, tapos na tayo magluto. So ito na lang, last na to. So hinihintay ko na lang yung paluto ni tita na kare-kare. Saka balat ng Baka. So hindi pa alam kung anong luto doon sa balat ng baka. So tingnan natin mamaya. Pael yata yung balat ng baka. bumabagsak na oh. Oo, bumabagsak na rin yung tama.
Ang over, Mabel. Susi po. Iwan na tayo ng pang kalyo. Ito na po mga kabeli, pang sisig. Yan, Beli, last na lang to. Ano po yan mga kabeli? Kodong, ang dami mga Beli. Last na lang yan. Nadali niya ito mga Beli, oh. Wala siyang apron, ang ganda ng apron niya, oh. Oh, papangay mo, oh. Shout Ito, oh. out. Ako ngayon eh. Ang ganda yung sisig, yan, oh. Lahing apron. Chicken barbecue. Napag-start sa barbecue sigada. Marinate na mga kabeli. Paluto lang nila, paluto. Hello kay Amy Santos, shout out. Eh si ano, shoutout mo. Tito Lando Tito Lado, shout out po. Ramos, yan. Tita Lorna, yan. Shout out po. Kini na pa yan. Hello. Kusinera ng ano, kandaba. Mga tatarin. Kapukan, ito. Kaya nagkigitar din po sila. Wow! Nakabihis na yung birthday celebrar, Mabeli. Mayora dito. Mayoro. Ate, shoutout mo na te, yung nanonood. Oh. Ay, kaya mo, di crush na crush ko yung nagbibideo. Dito. Di kasama yung nagbibideo. Okay mga Beli, kari-kari na tayo. Yun, si Kuya. Tawag. Sa mga Beli request, lagyan natin siya ng Kalabasa. okay mga Beli, malalamputin muna natin yung kalabasa habang kumakain si ate. Kaya mga Beli, may naglilis yung baka doon, so mamaya natin papakita. Dahil nga po bawal kay YouTube, makikita yung sariwa yung karne, saka yung ulo, bawal. So mamaya na lang pagluto na doon natin kukuha na ng kanila. Yung mga Beli, okay yung kalabasa natin, so sweat powder, 3. Ay, hello po. Okay mga Beli, lalagay na natin yung buntot ng baka. So ito yung paluto ni tita sa atin. Thank you. Ayun naman yan. Buntot, balat. So yung iba talaga naglalagay sila ng yung iba talaga naglalagay ng ano rito mga Beli, kalabasa.
So, pampadami po kasi yan. Black, paminta. Sabo. Okay mga beli, ito yung pinagpakuluan ng oxtail. Oxtail. Lalagyan na natin mga pili. Okay mga beli, yaman na natin kumuluto. So yung mga kabalito, mga kabalito, gawin na itong ating Yung ating kare-kare. kare. So lalagyan na natin siya ng peanut butter. So ito na yung peanut brittle. Yun. Butter, mga belly. Tutok ko na. Sabo, yan yung sabo yun ka. So belly pang luto to, hindi tayo maglalagay na gata. Bango, Abel. Bango ng peanut butter. Manta! Yan, nag-picture ka. Yan daw, manta. Kaya belly, dagdagan na natin ang sabaw. Ito yung pinagpakulan. Toto na natin. Okay, so mga belly, pakukuluan na lang natin to. So sunod na natin kalyos. Medyo matigas pa yung pinakatuwalya natin. Yan lang natin malambot. Masarap kasi ang mga belly, nagje-jelly yung kalyos. Melt in mouth. Melt no? in mouth. Yan. Yummy, yummy. O, Teo. Tatap, Teo. Tatap. Tatap. Yun na panasin na yan. Dating, Abel eh. Hoy, kaya tayo sumangit, bulos ka. Ano yan? Ano daw? Tama, Abel eh. Ano na siya? Sisig. So, isisig natin mga beli. Sisig kapambahan to. Ito yung inigiyaw. So, yun. Tapos yung binabalot natin na sinakasal. Ito, ano ito? Battery. Buyas. Buyas, mga belly. May tatay na lagyan natin. Feeling green. Wala man si Diyos, mga belly. May rakso. Rakso. Rak paminta. Ikabit ng paminta. Tawag dyan, pamintang buwangin. Or sisiling sa parasa. Ayos. Yan. Tuwag na. May nga, Abel eh. Tutok. Yummy, pulutan. Thank you. Kare-kareng, oxtail, saka balat ng baka. Busy na lahat. Dahil mga belly. Pampurga. Purga. Tatay. Okay ka, put my time. Oh, kaya, okay. Yun, no? Opa. So mga beli, meron po ditong ulang saka crab.
So itong ulam, kailangan pakuluan to para tanggal po yung lansa nito dahil ano po to eh. Tubig. Tubig tabang. Ilog. Tubig ilog. Nakukuha sa ilog. Pakuluan natin para tanggal po yung lansa. Go, pasok. Lalaki mabilo. Ulo pa lang. Panalo na. Ay blood na. Yan, Benny. Limasag. Limango. Limasag yan. Limango nga. Ay, yung iba. Limango yung iba, mabili. Assorted siya, Assorted pre. siya pala. Ito pala, mabili. Okay mga beli, labos ko muna to. Lalagyan natin ng sauce mamaya. Okay, rock salt. Okay, direct ka muna dito. Hindi pa luto na yan. So mga beli, lagay na natin. Tututok. Dahil, lalagay, mabili. Ito lang. Bakit? So ito mga beli, takpan muna natin dahil mamaya pa to. Hayaan muna natin maluto yung crab bago natin lagyan ng sauce. Mabili, tuloy-tuloy pa rin sa pag-iyaw namin. Puldeo. Dami natin, dami. Dalawa nang nag-iyaw mga pwede. Dami. Isang ano to, isang banyera. Isang ano, isang... Batsa. Batsa. Yeah, biling na lang. Sisig mga kabili. Sarap pa lang, Abelo. Sarap pa. Tsura lang. Yan, sarap yan ha. Tingnan ko kanina. Tunat, tunat, tun! Yes, no, gay. Sisig, mga kabeli. Kanyaman. Bumuna na, tumabili. Tapos tignan natin gumagawa ng ano dito. Luto na yung kambing. Kamping po yan, mabili. Kapukan. Kapukan. Promise. Wala siyang ano, may ano, wala siyang, may luya siya. Luya, sili, Sili, sibuyas. sibuyas, kalamansi, rino, May, paminta, tawa meso. Okay mga beli, magluluto na tayo ng kalyos. So ito yung kalyos na gamit natin yung balat at tuwalya ng baka. against the light Sibuyas. dito. Against the light. Mga belly, kalyo. Kalyos! Kalyo. Baka sibuyas. Para sa kalyo. Okay, parang gagawa na tayo ng sauce dahil yung ating beef is malambot na po yun. Kailangan malambot dahil po nandun ang sarap nun. Parang nagdi-jelly. Mga belly. So sausage. Okay. Garban sauce. Garbanzo. Mga belly. Green peas. Anton! Mabagsakan na yung baton. So mga beli, optional to pag gusto nyo lagyan na ito, pork and beans. So dagdag, ano po to, dagdag flavor. Mas better may sabon, may ganun mga belly. Yun. Mababa yung ano mga belly, yung pag dito. Okay, sabaw. May pakulaan ng baka. So mga beli, mimix natin ngayon yung tomato sauce at tomato paste. So kalahati lang na ito. Tomato sauce. So ang gamit natin ngayon is Hans, tomato. Yan, So isa lang mga beli. Hans, tangga. Ipat ako. Red bell. Against the light. Luto palot. Yun o. Ganda ng kulay o. Pati sabaw baga. So pag gagawin na ito mga beli, medyo imamatch niya yung... Ay, mapani yan. Imamatch niya yung sa dami ng... Sabaw sa... Sabaw Imamatch sa... niya yung dami ng sabaw sa karne.
Karne po mga kabeli. Balat yan, balat. Okay, chicken powder, yun lang pampalasa natin. Pepper black. Baliktad, no? Black pepper. Okay, mga beli, lalagay na natin yung ating tuwalya saka Balat ng baka. tutok. Kalyos, mga beli. Kaya konti sa baba. Okay, mga beli, titikman natin. Go! Tumal natin, mga beli. Alios! Kanaman na. Naman na, Ben. Ayos na, mga beli. Masok na. Ang importante lang dito, mga beli, malambot yung karne nyo ng baka. So yung, Salamat, Dad. yung magdadala rito, mga beli, yung ano. Tumitingin si Anton! Anton! Yes, Nino. Yung mga Natin mga kabeli. Si More di makaporma yan kasi ito kasi sa ano sa Sarap. pag-uga. Sarap na daw, mga beli. Okay, mga beli, titikman na natin. Final na to. Yeah, boy. Mga kabeli. So mga beli, importante rito mga beli, yung unang kulot, tapon. Kasi kahit anong gawin natin, may lasa talaga to. Gawa no, tuwalya ng baka. Kanin na lang, huwag tutok. Kanin na lang, mga beli. So mga beli, may konting tabang pa, dadagdagan pa natin ng konting chicken powder. Chicken powder. Okay, ganito talaga yung tsura ng kalyas, wala tayong magagawa. So okay na to mga beli. Ganda, mga beli. Wari! So mga beli, ito na yung ano natin. Ayun, oh. Ayan, mga bisita na po. Ano kami siya? Kaya ay! Pupunta tayo ka. Ayan, belly. Ay, mga ano, mga D16, oh. Shit, barbecue. Siya po daw. Nudo. Atay ko! Sapsuy. Kare-kare. Kare-kare. Yung pansit. Apo. Okay na. Thank you. Dito mga belly. Sisig. Ano pa to? Ano pa rin to? Ay, meron na. Kalyos, mabili. Mga kabeli, kalis daw. Kalis o kalyo? Kalyos.
Recipe ng ano to, mga Ilocano ata, no? Ilocano. Diyan na. Tapos yung ano, mga Beli. Saan ko lalagay ito? Wala na akong pwesto. Nagpanap po ng pesto, mga Beli. Sinitan. Dahil mga kabili, lagay na tayo na. Kinisos. Sige, oyster ka na. Yan, lagay na asukan. Ha? Sige, sige. Okay mga Beli, last na ito lulutuin natin na to. So naluto na lahat natin, pinapaluto ni tita. Tutok rin. Yun o. Okay pa, oyster to. Okay. So mga Beli, nag-i-start na dumarating yung mga bisita ni tita. Nora. Okay mga Beli, plating na to. Tapos, yan, kumuha na doon. Marami ng bisita doon, Tres. Po. Tres, pag kailangan ng dasher, tawagin mo lang si Mori. Yeah. Re, Mori. Hii. Dasher doon. Yeah. Yan, sa mga Beli, meron naglilitsyon ng baka rito. Alex Lechon, baboy and baka and tupa. Lahat na lang, ma'am. Sa mga Beli, taga Guagua, Pampanga po sila. Nagkita kami rito sa Candaba, Pampanga sa birthday. So yun na, bawal ang ulo. Ang ganda na ng luto. Usually mga ilang oras linuluto itong ganito tayo. Hanggat may bisita, iwa lang ng iwa to, di ba? So ito, ilang kilo to? Estimate nyo po. 80 kilos mga Beli. So pwede ba natin malaman kung magkano yung halaga niyan? Magkano po? 60,000. Isang buong lechon. Baka mga Beli yan. So mga Beli, pasensya na, hindi ko mapakita yung parting ulo dahil po nakadila yung baka. Tumatawa ka, Tres. Nakadila naman talaga. Sa mga Beli, bawal po kasi sa YouTube yung ulo ng baka and baboy. Kaya iwas na iwas po kami dyan. Usually, yan pag naluto itong nasa... Ayan tayo, yung luto na to, slice lang to and then tuloy-tuloy lang ang ikot niyan, di ba? Hanggang sa maubos yung laman. Tapos yung mga buto-buto niyan, ano masarap? Linaga po, sinigang. Linaga, sinigang. Sa bagay, may iwan na sa ano po yan, eh, no? Ayan. Kayo po si Alex. Yun o, si Tatay Alex. Paano kanila makokontak, Tatay? Ay, number natin. Mahirap, hindi kami sa number natin. Okay, so mga Beli, ilalagay ko na lang yung calling card nila rito para sa in case na gusto magpalit yun ng baka, baboy, tupa. Yun, so mga Beli, ang pwesto nila ay sa Alex Lechon, tabi po siya ng San Matias Elementary School, Guagua, Pampanga. Yun o, mga taga Guagua, baka kilala nyo po sila talagang. Matagal na yung pwesto nyo, Tay? Matagal na po. Ilang taon na po? Mga 20 years ba kita? 20 years na po yan. Okay. 60K. Sa birthday po ni Tres, order po ako niyan. Yung nasa lata po. Kaso lang. Ayan mga Beli, nag-uumpisa na yung party. So magluluto lang ako ng manok. Meron tayong may inabol po na chicken, hindi ba ano to? Pansabong munda, Roy? Ha? Dagdagan yung tubig. Tanggalin nyo muna, Boy. So mga Beli, pa ano na natin to, sabori, parang Chinese style fried chicken na lang natin. So may konting asukal, toyo, and then asukal. Shoutout muna natin si kuya mo. Shoutout. So mga Beli, sila po yung may-ari ng Alex Lechon, baboy and baka. So shoutout po kay kuya. Alex Lechon po. Hindi, yung kapatid niya nasa abroad. Sa sister ko po si Arlen Montila tsaka si Kuya Erwin Montila. Yan, shoutout po. Salamat sa suporta yun. Thank you. Okay mga Beli, start na tayo.
doon. Or hindi ko na siguro ipapakita to. Maparating na yung mga bisita ni tita. Si Balot na po bala. Alright, thank you. So yung mga Beli, nagdelitsyon na tayo ng baka. So kay Kuya Alex to, sa lahat ng gusto mong order ng lechon baka, yan, bisitahin nyo lang po. Lalagay natin yung contact number nila para sa mga gusto mong order. Pakita mo yung napakagandang baka, Tres. So pag ganito mga kabeli, kakain na naman po ng baka si Tres. Oo, siyempre, papatikman sa atin yan. Yan, so mga kabeli, maraming salamat. So, ayan, happy birthday po. So tapos na kami magluto. Okay na. So hinihintay na lang natin bisita. So may banta rito mga kabeli. Na, Beli. Na yung mga combo. Beli, aja si Among. Ano po si Amo? Alam patiskan. Oke, kayaknya babi yata ya nih. Babi ya. Kayaknya chicken ya. Chicken. Manyaman. Ya, pinapig manyaman. Nyaman Kenny ini, Bab. Ini. Ini paling kati. Pananan mo ko ito, eh. Oh. O iya mo. Apo. Amo, ikaw bisa luwag. Kaya na kayo mo? Okay, kaya kami pura paroko. Oh, ken parokya ito yung banda. Agnes from Toronto, Canada. Ay, pa-shoutout mo na yung mga kabeli. Apa, sige. Idol na, minawasya pa ka na ang kagong ganda. Idol na po eh. Wow! Bigising nga! Yawa mo yung original na kaya kita. Panahon ng Father Fernando. Pahay-pahay naman yung galo ko. Magkagayo po. At saka kaya akong may kaya talaga. Dahil sa kayo pa rin So, bad ma, Benny. Pero ito yung favorite time natin. So, pinakuluan ka rin ito. Tapos yung plan. Dahil dito lang naman natin. Ah, Benny, nakapakulo sa templadong. Ano yan, mga Benny? Ano yan? Max. Max. Ano si restaurant na yun na ano? May ganyan Max sila. Restaurant. Kay Kenny Roger. Oh, yun. Meron silang ganyan, mga Benny. Cafe Portillo, yan. Cafe Portillo. So yung mga belly fried chicken, pinaluto lang po to. Shoutout nga pala kay
Ate Agnes Salvador from Toronto, Canada. Pamangkin po siya ni Tita. Shoutout po. Pag-uwi niyo po, paluto po kayo sa amin. Ate Agnes, thank you. Na mabelo may mga ilan-ilan na dumarating na bisita. Basa. Maka-vlog. Hello live! Hello live! Hello live! Ano ba yun? Pero pinakamabait na sa buong mundo. Kailangan makarating mo lang sa US. Oo nga. At tayo kumain ng Burger King. Nalagyan yung Burger King. May nakapagyan, may tepa. Alin yun? Pagkala ko nakalagyan gayak yun. Ate Leng, punta mo lang dito ha. Sige, nyok na lang. Uy, pagkala ko na. Ayun, Richard. Dito na tayo na Richard. Ano yan, bukurutin na naman? Bukurutin na naman. Kabili, chop ng lechon, baboy, squidya po. Lagi yan. GoPro lang. Andun sa akin, di ko pa na... Yan ang big sister. Ah, Belly, Only the four sister. mga sister ni Four sister. Tita Nora. Kakangpangan, malabo. Malago-lago. Four sister. Malabo mga, manyaman mga. Kulang pa kami ng ilang sister. Edna! Ay, mag-shoutout kayo. Oh, shoutout to Edna. Thank you so much. Okay, Ate Net. Si Maggie Vera. Hoy, Maggie Vera. Iris. Iris, Garcia. Okay, Oh, birthday niya yun sa see you birthday. soon. Oo nga. Pauwi na kami. Birthday nila ako. Yeah. Okay, thank you very much. So mga beli, time check tayo. 1 p.m. na. Ano? Ate yung 90 plus
90 plus years old. Tito ni Tito Tote. Ay, ikaw man. Happy birthday! Ikaw. Happy birthday ka mo, Nora. Ayan, happy birthday, Nora. Grabe rin nakakatawa si tate. Wala pa maintenance to, 98 plus. 92, 94. Sina Tito, baka gusto mag-share Ayan, nagsichill lang po. Ito, ay po ay sa vlog. Shout out. Shout out sa taga Alfonso. So mga pwede pa, alam na tayo dahil mamaya pa po yung celebration talaga ng birthday ni Tita Norna. Dahil ano lang po, nagpakain ngayong tanghali hanggang dinner na to. So mamaya may live band po sila. YouTube na yan, vlogger. Shout out. Oo, shout out sa lahat ng mga kaibigan ko sa Saudi Arabia. Shout out sa inyo lahat. Barkada kayo, baka ni makibirthday ang malako. Amo po, amo. Wala silang tungkol. Okay, game. Yes, okay, Tote ko. Shout out. Shout out. Thank you, Shout out sa lahat ng mga nakakapanood nitong video to. Shout out sa inyo lahat. Kaya mo yung movie pa rin pa. Sa auto, basta. Ay, kain na kayo, kain na. Salamat, Benedo, si Ate Nora. Happy birthday. Happy 59 years birthday. Salamat po. Two times tonight dito. Oh. Guys, shout out kay Ate Agnes Salvador from Toronto, Canada. Yes. Yes, samot ka. Happy birthday. Thank you, thank you. So yan mga Beli, tapos na kami magluto sa birthday ni Ate Nora! and Tito Oh, yeah. Totik. Totik ba? Ha? Totik. So mga Beli, so maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta at nagmamahal pa rin sa Kabeli kahit po ganito lang kami. Marami pa rin po yung nagmamahal sa amin. Ewan ko lang po kay Mori kung may nagmamahal. Bagsak kami ba? Happy birthday. Alata naging pamiesta ka, dami mong take out. Alin bigay lang po, bigay. So mga Beli, happy birthday kay Tita Lorna. Maraming salamat. Nora, happy birthday Tita Nora Salvador. Thank you. Oh, gusto niyo na sumayaw? Okay, bukas mga Beli, may bisita tayo sa bar. Mabangan niyo po kung sino yung bisita natin. Yay! Happy. Kapitanan. Thank you po, Tito Nora. Thank you din po sa bigay nyo. Yan, Kapitan N. Ingo. Alam mo na yan, nakabet yun. Tanod N. Consial. Thank you po. Barangay. Adam N. Mori. Thank you po sa bigay ni Tita Nora. Balot N. Penoy. Beli. Ay, dalawa sa akin to. Balot and pera. Isang araw mo ngayon. Thank you. Sa mga Beli, maraming salamat po sa lahat po ng tumatangkilik sa Kabeli. Ingat na lahat. God bless all! Yan, shoutout po sa lahat po ng Kabeli and Kabeli follower natin dyan. Support nyo po yung bagong YouTube channel namin na Mr. and Mrs. Kabeli Adventure Vlog. Thank you po. Please like and share and Hoy, dalawa lang kami ng tita nyo doon. Kami lang makikita ron. Magsama, Tres. Thank you. Thank you.